panatagan at pagmamahala. Of 30% of the world's seafarers. Magandang umaga, Mayor Yorme. Magandang umaga po. In March 2020 and up to the first quarter of 2021, over 40 cruise ships came into the port of Manila, together with hundreds of chartered flights. Over 90,000 men and women were brought home when the cruise industry went into its debt. Seafarers on board international merchant ships had to extend their contracts beyond maximum of 10 months at sea because of lockdowns in ports and airports around the world. Filipino seafarers playing a vital role in the global value chain work non-stop to ensure that essential shipping services continue to deliver 90% of everything we need in our daily lives. Throughout these challenges, Filipino seafarers showed their professionalism, courage, and amazing work ethics. Today, on behalf of the mining industry, represented here by no less than Roy Alampay, and our seafarers we employ, we would like to express our gratitude to the government officials, to Mayor Isko Moreno for hosting this activity today, Secretary Bello, Secretary Galvez, Secretary Dizon, and Secretary Tugadi, Secretary Doki, Admin Hans Kakda, and Admin Bob Empedran, and their teams. You were all instrumental in bringing our cruise men and women safely home, and in creating a grain lane that allowed our merchant ships, seafarers, to undergo timely rotations. Today is a monumental ceremonial launch of vaccinating seafarers. We would like to thank IATF with the help of Secretary Bello, Secretary Tugadi, and for everyone in the IATF for elevating them to A1 status. A1 status. We especially express our gratitude to Mayor Isko Moreno for his initiative for this vaccinate seafarers residing in and working for mining companies based in Manila. We especially thank Secretary Vince Dizon for also making this happen today. Many cruise companies' passenger base are from countries that have successfully vaccinated rollouts, so more employers and jurisdictions around the world will expect that our seafarers are also vaccinated. This is important initiative will ensure that our men and women will safely be able to return to their jobs and works and careers to remain as seafarers of choice for the merchant ships and the cruise global shipping. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo. Thank you so much, Mr. Marlon, the representative from MAGKAISA Maritime Corporation. And at this point, I would like to call on the Administrator of Overseas Workers Welfare Administration. Ladies and gentlemen, the Admin Hans Kakda. Magandang umaga po sa inyong lahat. Paiiklihan ko na po kasi nandito lahat ng boss. Unahin ko po siyempre ang aming mahal na Secretary, Chairman of the Board of Trustees ng OWA, Secretary Silvestre Bello III. Magandang umaga, Sec. Siyempre, si Secmon Lopez ng DTI. Magandang umaga, Sir. Si Spox Harry. Magandang umaga po, Sec. And of course,
si Mayor Isko, magandang umaga, Mayor. Ang aming chairman sa Committee of Labor, si Senator Joel Villanueva. And of course, Vice Mayor, Vice Lacuna, magandang umaga po sa inyo. And of course, magandang umaga rin sa Magsaysay Group, kay Ma'am Doris, at saka kay Sir Mardon ng Magsaysay Group. Nandito rin si Sir Roy ng Joint Manning Group. Magandang umaga po sa inyo lahat. Pasensya na po yung iba nakamaskara, so hindi ko maituloy sa ngayon ang mga mukha. Magandang umaga sa inyo lahat at syempre sa ating mga mahal na Marino, magandang umaga po. Nakakasiguro po kayo na buo po ang aming suporta sa OWA, sa effort na ito. Maraming salamat sa mga kuya namin sa National Task Force, Sec Charlie, Boss Beans, sa tremendous effort, Sec Duque, Sec Del, Lorenzana, sa tremendous effort na sinasagawa ko sa ngayon. Lubos po ang aming pasasalamat sa effort ng NTF at DOH sa National Vaccination Program natin, USEC Mirna Kabutake, kasama rin po siya dito. So, hindi ko na po patatagalin pa. Pag-alay lang po ng aming tulong na suporta, aming mga mahal na Marino, aming mahal na OFWs. Bukas po ang aming linya, 1348, ang aming hotline sa kung ano man pong pangangailangan ninyo. Dahil ito po ang mandato ng ating mahal na Pangulo na gawin ng lahat para sa kapakanan, welfare and protection ng ating mahal na OFWs. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw po. Ingat po tayo, pagdasal po natin ang isa't isa. Maraming salamat po, Admin Hans Kakdak of OWA. And at this point, tawagin po natin the Deputy Chief Implementer of the National Task Force Against COVID-19, Secretary Vince Dizon. Magandang umaga po. Napakasaya po ng araw na ito para sa ating mga seafarers. Kayo po ang star nitong araw na to dahil alam natin na sa dami ng hirap na dinanas natin ngayong pandemya, ngayon kahit papano, makikita natin dahan-dahan manunumbalik na yung buhay natin dahil. At siguro sa loob ng ilang linggo, 1 o 2 buwan, makakabiyahe na po kayo ulit. So, makakatrabaho na kayo. Kaya mabuhay po kayo mga seafarers natin. Gusto ko lang pong pasalamatan unang-una ang ating Pangulo. No, dahil, alam mo, siya talagang unang-unang nagsabi na kailangan ng bakunahan ng ating mga manggagawa. Kasi kayo talaga ang pinakamalaki ang tama at hirap na dinanas dahil sa pandemyang ito. At nagpapasalamat tayo kay Sec Bebon, kay Sec Mon, kay Admin Hans, na hindi nila po kayo pinabayaan. At ngayon, sana nasa dulo na tayo nitong hirap na dinadanas natin. Kaya pagkatapos ng mabakunahan, kaya makakabalik na kayo sa trabaho. Nagpapasalamat din tayo sa lungsod ng Maynila, kay Yorme. Maraming salamat po. Alam niyo po, araw-araw, ang mga mayor po ng NCR, kasama ko alas 8 ng umaga, everyday. Kasama po sila Doc Fox, Pangan ng Manila, ng iba't ibang mga syudad. At today po, para malaman nyo lang, ang NCR po ay nakapagbakuna kahapon ng 115,000 jobs yesterday. NCR lang po yun. At ang City of Manila po, sabi ko nga po, baka kailangan sabihin na natin si Mayor Isko na medyo dahan-dahan na ng konti. Kasi ang City of Manila po kahapon, 27,000 po ang nabakunahan nila in one day kahapon. So, ang ano lang po natin, tuloy-tuloy lang po tayo. At marami po sa mga nababakunahan ngayon ay katulad ng mga manggagawa. Kaya po, maraming salamat po ulit para sa inyo ito. Tuloy-tuloy po tayo, Ma'am Doris, Sir Marlon, pati po ang iba nating mga seafarers. Next week po, may malaki din pong bakunahan ng seafarers na gagawin sa City of Taguig. And sana po tuloy-tuloy na tayo. At nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Pangulo, kay Secretary Duque, kay Secretary Galvez,
Dahil po ang bakunang ginagamit sa inyo ngayon ay Pfizer. Maraming salamat po sa ating mahal na Pangulo at mabuhay po kayong lahat. Thank you. Maraming salamat po, Secretary Vince Dizon. At muli po, bago po ako magpatuloy, paalala po ulit sa ating mga media, mamaya po magkakaroon po tayo ng symbolic vaccination sa harapan. Hindi na po natin kailangan lumapit pa. Okay po? And then after po, mayroon po tayong press con. Ang lahat po ng topic po, it's all about the vaccination. Wala na pong ibang topic. At sa mga pagkakataon po ito, tawagin naman po natin the Mayor of our city, Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso. Maraming salamat sa ating tagapagpakilala, sa ating mga minamahal na sekretary ng bansa. Manuhod namin kayong tinatanggap sa lungsod ng Maynila, Secretary Ramon Lopez, Secretary Silvestre Bello III, at ang pinakagwapo na kapatid ko sa nawawala namin ina, Secretary Javier Roque, at ang masipag Secretary Vince Dizon, sa ating Vice Mayor Lacuna, at ang gwapo mukha ng binata, pareho lang kami mukhang binata, ang masipag na Senador Villanueva, Joel Villanueva, sa OWA family, at sa Magsaysay, to Miss Doris Magsaysay and the group, at sa lahat ng mga siman, lahat ng siman sa Portland, naririnig niyo ako? Okay, ang mamaso, galaw-galaw. Anyway, sa lahat ng mga siman, masaya ako para sa inyo. Una, masaya ako dahil kayo opisyal na siman. Ako, ang pangarap ko, maging siman. You can check my records in PMI para lang malapit sa ilog. Philippine Maritime Institute sa Santa Cruz. Dahil sa sundo, noong araw, no? Lahat kami, pag sekretary ganyan, ito, labor, maganda. Lahat kami, ito sa squatter area, pagbabae ka, pumunta ka ng Japan, yayaman ka. Mga dekada 80. Pag lalaki ka, punta ka ng Saudi, magbigote ka. Or magsiman ka. O kaya kami mga kasama kong basurero, lahat kami nangarap magsiman kasi katabilan namin yung kumpanya maritima, El Canyo, Sulpicio, Boat Homes, Swift Lines, Network Navigation, lahat yun sa pier. So gusto namin maging siman. At natupad ng mga kababata ko, Senator Joel, natupad lahat ng kababata akong basurero, yung pangarap nila. Naging simang sila. Siman lumukot na lang. Sa hirap ng buhay, wala halos nakatupad ang pangarap namin. Kaya masaya ako sa inyo, mga siman, natupad ninyo ang inyong pangarap. Ngayon, pagbiyahe kayo, nagpapasalamat kami sa inyo sa pagtitiwala niyo sa pangalan ng lungsod ng Maynila na dito kayo mapapunan. Kaya panunod namin kayo tinatanggap. At we are proud of you because if this is true, sabi nila, Norwegians are good shipbuilders. British, ay magaling sa dagat, sa navigation. Pero the best crew
in the world is Filipino crew. Dirinig tatay ko, cook sa kumpanya maritima. MB Ladjangas, MB Panay, MB Pilipinas, nagpupok yun. Yun, yung isda. Ay, kung ang sahog, may lasa. Ba't hindi gagawin yung cook na Pilipino? But anyway, I'm happy mapakunahan kayo. And we are happy to be of service, Doris. Thank you for trusting the City of Manila to do this. And tell your friends in the industry, all of them, welcome kayo sa Maynila. We'll be happy to vaccinate you and give you a level of confidence to go out there, to be exposed to another world. Also, there is still threat in those areas. But in our own little way, through the leadership of President Duterte, who've given us opportunity to inoculate people, and malugod na kami nakatutulong sa inyo. So muli, mag-ingat kayo, mga seaman. Huwag niyo tutularan yung mga kababata kalibangan. Seaman yung robot. But I'm happy, hindi man ako naging kapitan ng barko. Kaya kayo ligiba pa, kahit anong hirap ninyo sa buhay, sa barko, sa dagat, isang buwan, wala kang makitang lupa, puro tubig. Ano man ang hirap ninyo, huwag kayo ibigay. Ako, hindi ko nakamit yung pangarap ko maging kapitan ng barko, pero meron pamamaraan ng Diyos, akala niya naging kapitan ako ng Maynila. Kaya, ever don't give up. No matter what, always stay sa kabilang dako ng mundo, may naghihintay sa inyong mahal din sa buhay na umaasa sa inyo. Always think that way. At the end of the day, you'll see your purpose. So, muli, palain nawa kayo ng buong may kapal. Tell your friends, wherever they are in Metro Manila, welcome po kayo sa lungsod ng Maynila. Maraming salamat. Sisimulan na po natin ang press con. The press con will be facilitated by Secretary Harry Roque. Yung camera crew ay pwede kayong nakastay lang dyan sapagkat ibabalik nyo lang. Babalik na rin nyo lang mamaya pag dinalaw na ng mga cabinet members natin ang vaccination. Secretary Roque, press con. Pagkatapos ng press con, sila ay pupunta dyan sa likod ninyo. Sa likod lang ng camera crew. Secretary Roque, press call first. Press call first. Okay. Yung microphone mo nasa gitna, reporters, pwede na po tayo magsimula. Good morning po. Manila Wame, Philippine News Agency. Ask ko lang po kung ilan po yung total na papakunahan ngayong araw na ito. Kahit sino. Ilan po ang total na o expected na mapapakunahan for today? Actually, good morning. Good morning, sir. In a normal vaccination site in Manila, we can accommodate as far as 2,000 plus. But just to say, this is something new to us again. These are OFWs coming in and out of the city. So due diligence were done today. Ang mababakunahan na yun is mga 1,200. Pero nababakunahan ulit sila bukas, the next day, and so on and so on. So, ngayon mga 1,000. Okay. Medyo marami po yung nakapila. Kung sakaling lumagpas po sa 1,200,
kaya bang i-provide? That's a very good point. You know what we do, we initially cut the capacity of the vaccination site. So not to yung mag-merge lahat talaga. So alam namin yung bilang in a given situation. So kung halimbawa, nangyari alas 2 ng hapon, kumusta na sila lahat, hindi pa kami uuwi. Kasi kami, ang basic rule ng City of Manila, we do the 6 to 8, whether may dumating o wala. Pero may isa kaming additional policy is hanggat may butaw, hanggat may bakuna, hindi namin sinasarado yung karinderya. Yun ang ginagawa namin. So, we will welcome them. In fact, we encourage them not to go early morning. You know, the City of Manila extended 5 hours a day. 2 hours in the morning at 6 o'clock, 3 hours in the evening at 8 o'clock, instead of 8 to 5. So we've been doing 1.5 months of 5 hours extension every day without holiday. Yes, we can. So yung time po today, katulad ng sa ibang vaccination site sa Manila, it will hanggang mamayang 8 p.m. Tama Kung po. halimbawa, natapos natin alas 2, meron mo silang ipadadala, madaming binigay si Presidente ng bakuna sa Manila, o tuturok namin sa lalong madaling panahon. So we can extend. For the record lang po, bakit nga po ulit Pfizer ang ibabakuna sa ating mga seafarers? Wala naman. It just so happened that we have Pfizer. Okay. Kasi ang nabigay sa akin, yung mga Sinovac, naubos ko na lahat. Noong isang araw, nagpadala si Presidente through sa IATF ng 74,000 sa Maynila. O yan yung tinuturok natin sa Parola, sa Paseco, 101, 105, 128, Smoky Mountain, yung lahat ng Bayside community. Kasi yun naman ang bilin ng Presidente na sundin yung World Health Organization COVAX Facility Rule. So, pinutupad namin sa A5. Ngayon, available yung Pfizer o masuswerte itong mga seaman natin na Pfizer yung makukuha nila. And I think Pfizer is being recognized most of the countries in the world, which is better for the safety and for the acceptance of our OFW. But not necessarily naman po because it is a requirement sa trabaho nila. As far as the city government of Manila, we have no idea. We've been hearing things, but I think the Secretary of Labor is the right person to answer that. But so far, the Secretary of Labor did not pressure us on whatever products. Sabi lang sa amin, kaunahan, may Pfizer, o itulog ko lahat yan sa seaman. Yeah. In fact, kahit hindi seaman, lahat ng OFW, yumanga kayo dito, tusukan namin kayo. Thank you. That's how in our own little way. Thank you po, Mayor. Baka pwede mag-comment po ni Secretary Mayor or Secretary Roque. Tungkol po sa Pfizer. Sa Pfizer, kung natandaan nyo, kami nag-talk to the people, no? At nagpresenta nga ako kung bakit dapat bigyan na ng Pfizer ang mga seamen. At ang sabi naman ni Presidente, walang violation of Equal Protection Clause, walang favoritism dahil kung hindi bibigyan ng Pfizer mga seamen, baka hindi makasakay muli sa mga barko. So dahil ito ay condition sa kanilang employment, hindi na po ito favoritism. It is ensuring na magkaroon ng hanap buhay ang ating mga seafarers. Thank you so much. Good morning po. Lestan sir from CNN Philippines. Question lang po. So, kasi ito sir, di ba parang ang daming pumunta ngayong seafarer. But nationwide sir, ni-roll out naman na natin yung vaccination for seafarers. And pwede po sila ba pumunta like sa LGU nila, doon na sila pumunta and they'll be prioritized. Ganun po ba? Or makapapasinisipin nila nasa specific centers lang na pwede magpapakuna yung mga seafarer. Paano po bang proseso sir? Well, ako, Vince, no, a-announce ko lang po na yung press briefing ko will be on Monday in Taguig sa Venecia, and it will also be vaccination for seafarers this time upon the request of the seafarers unions.
Dalawa pong national union ang nag-request at sila pinaprepare ng PowerPoint po when presented to the President upon instruction of Secretary Bello. So tuloy-tuloy po ito, and it shows the result of the Duterte administration na talagang ensure the right to livelihood ng mga seafarers sa Pilipinas. Secretary Bello. Thank you. At tama po si Isko sa akin. Ang Presidente talaga ang nagtulak nito. Kasama ni Sec. Bello at Katipunan na kailangan simulan na ang pagbabakuna ng ating mga workers at OFWs. Pero, si Senator Joy Villanueva, noong January pa yan, nung nag-Senate hearing tayo, maalala niyo, noong January, yan ang unang-unang tinanong at minungkutay ni Senator Joel. So, ang ginagawa natin ngayon is, after ma-approve ang ating mga A4 sa vaccination program, meaning open na sa A4, ang isa din importanteng ginawa sa utos ng ating Presidente, yung ating mga OFWs na i-deploy within 4 months, lahat sila hindi lang A4, kundi ginawa na silang A1. No, A1. And because of that, that not only gives them priority, but it has also given them the opportunity na tumanggap ng COVAX-donated vaccines tulad ng Pfizer. No, yun ang napakagandang ginawa ng ating Pangulo. Dahil inamat ang ating OFWs to A1, pwede silang mabakunahan kahit yung mga dinulink sa atin ng COVAX. Ngayon, ano ang proseso? Simple lang. Kung ikaw ay isang OFW, no, whether seafarer or land-based, kapag ikaw ay may kontrata na pinapakita na ang deployment mo ay within the next 4 months, kahit saan vaccination center, pwede ka pumunta sa ating mga cities sa NCR plus 8. No? Sa buong bansa. No? Pakita mo lang yun, babakunahan ka na. Ngayon, para sa mga organized groups like the associations, sa shipping in these states, pwede silang makipag-ugnayan sa mga LGU at mag-organize ng ganitong klaseng mga pabakunahan para mas organize at mas mabilis. Simple lang din. Ang hihingin lang ng mayor ay isang listahan galing sa local money agency. Ito ang mga seafarers or OFWs namin na aalis within 4 months. Pag pipirmahan nila yun, isasubmit sa LGU, lahat ng mga pangalan na nasa listahan na yun ay babakunahan. Simple lang. Okay, sir. Kasi po baka lang I-recognize ko lang, no? Yung gumawa actually ng PowerPoint para kay Presidente ay ang APSU TUCP at ang kasama nila sa Lunes na nag-organize ng bakunahan sa Venezia at Taguig ay kasama rin po nila yung Amazon. So dalawang po pinakamalaking unions ng mga seafarers. Baka lang sir kasi magkaroon ng impression yung mga seafarer na nasa probinsya na kailangan pong bumagsa sa Maynila kasi nga nandito mga organized vaccination. So at least nalinaw Hindi po, very clear po yun. Kahit saan po sa buong Pilipinas. Ang kontrata lang na yung 4 months lang ang importante doon. Yung within 4 months. Thank you po. Hi, good morning po. Ceremonial Vaccination. Secretary, ilan po ba yung ating seafarers nationwide? Just to know how much supply we need and ano po ba yung situation? Have you been monitoring yung mga preference nga, vaccine preference ng mga employers overseas? Thank you, Sen. Ang tinatanong ko, ilan ba ang lahat na seafarers natin? Umaabot po sila ng mga 40,000. Do you support them? 400,000. 400,000. Pero yun, Ma'am Doris, yun lang yung mga documented, ha? Yun lang yung mga documented. Pero hindi kasi mga undocumented. Right. Pero do you support SEC yung mga calls for giving them like specific vaccines like the J&J? May namomonitor ba tayo na preference talaga from employers? Like, may vaccine preference ba talaga yung employers? Ayong sa mga employers, wala naman silang preference. Wala, no. Or is it the destination? The countries? Basta may Christmas mo. Or yung countries ba, SEC? Yung mga destinations? Sila
Wala naman. Except some countries na they prefer yung Pfizer. Meron. Kaya nga ang ibibigay ni Secretary Dizon sa mga seafarers natin, mga Pfizer, no? Yes, sir. I-clarify ko lang, Maximum. Ang namimili ng bakuna, hindi yung ating mga seafarers. Yes. Hindi sila. No, para sa kanila, tingin ko kahit anong bakuna tatanggapin nila. Ang problema natin, yung mga employer nila, yung mga potential employer nila. So doon, wala tayong magagawa, wala tayong control doon. Kasi kung hindi nila matanggap ang bakuna na rini-require ng mga employer nila, kawawa naman sila. Hindi ba? Kaya nga talaga, nagpapasalamat tayo sa Pangulo natin. Kasi nakita niya yun, na hindi naman choice ng ating mga seafarers and OFWs yung bakuna. Ang namimili po yung kanilang mga employer. Kaya ngayon po, ang maganda, may dumating tayong bakuna na acceptable sa kanilang mga employer. Dahil sa pag-angat sa kanila sa A1, pwede po nilang matanggap. Right. So, sir, the next question po is, are we ensuring yung supply Yes. of the preferred vaccines for our OFWs? Opo, ito po ay products na dumating. No, si Sec Charlie po ay nasa tail end na ng negotiations with Pfizer for 40 million doses. No, and alam naman po natin na yung Moderna, napirma na po yun, 20 million doses yun. Magsisimula na po dumating ang Moderna ngayong June 25, next week. Darating na yung simulang delivery ng Moderna. So, and meron po mga tinatrabaho si Sec Galvez ngayon ng mga donations from abroad na Moderna, Pfizer, and J&J. Are we exhausting efforts din po sa J&J? Kasi nabanggit talaga very specific yung single-dose vaccines. Yes. Padating din yun. Alam ko, meron din tayong procurement ng J&J. Pero alam ko, meron din mga magdodonate sa atin ng J&J. And finally po, kung may mag-request na land-based naman, kasi baka magtampo yung land-based, baka may preference. Kasama na ang land-based. In fact, kausap ko nga si Admin Hans. Mag-organize na rin ng mga land-based organizations and agencies para sa ganito. Pero ngayon pa lang, pwede na ang land-based basta ikaw ay i-deploy within 4 months. Pwede kang mag-sign up na sa mga LGUs all over the country. But if they have employers po who have preference, they will be accommodated. Yes, of course. Everything is based on supply. So ngayon, nang may supply tayo, uunahin natin ang ating mga seafarers. Thank you po. Good morning po, Secretaries and Senators. Sir Greg Gregorio from TV5. To Secretary Dizon or Secretary Roque. Sir, I understand you're expecting arrival of more Pfizer doses in the country. But in the meantime, we have just received 2.2 billion doses of Pfizer the other week. I remember President Duterte also instructed to use Pfizer doses for A5 individuals. So how are we going to utilize this 2.2 million if you're also providing Pfizer doses to our seafarers? I mean, do we have enough at least for their first dose? Or i-utilize na siya lahat for first dose or tatabi? Right now, 2.2 million is a lot, but it's obviously not enough. No? But the important thing is, and yun ang order ng ating Pangulo, na nandito na tayo sa punto na pinaprioritize pa rin natin ang health workers, seniors, and those with comorbidities. Pero, nagdesisyon ang gobyerno na i-open up na ito sa ating mga workers, sa ating mga OFWs, both sea and land-based, and sa ating mga mahihirap nating kababayan. Yun ang instruction ng ating Pangulo. Siyempre, lahat yan, depende sa sikat. Pero ang importante, open na yan at magsisimula na tayo na magbakuna ng workers and yung mga mahihirap nating kababayan. So sir, in the meantime, yung 2.2, hahatiin natin into 1.1, which will also be divided into Right now, A5 yes. and A4. Right now, 2.2 is divided by 2. So 1.1 million people po ang kayang bakunahan. Kasi i-reserve muna natin yung Pfizer second dose kasi wala pa tayong clear date of delivery for the next Pfizer deliveries.
So ayaw naman natin makompromiso yung second dose ng mga kababayan natin makakatanggap ng first dose ng Pfizer. Pero sa Sinovac, iba na tayo ngayon. Sa Sinovac, nagtagan to ni Mayor Isko at ng mga mayors natin sa iba't ibang lugar. Sa Sinovac, ang ginagawa ng ating mga LGU ngayon, nagtitira na lang sila ng 2 weeks ng kanilang second dose. 2 weeks na lang. Ibig sabihin, lahat ng beyond 2 weeks na hawak nila, first dose na lang yun. Kasi nga, yung Sinovac, tuloy-tuloy na ang delivery every week. Sir, to clarify, yung binanggit ni Secretary Bello kanina, that you're also requesting na ibigay yung Janssen COVID-19 vaccine for seafarers. How is that possible kung yung mga countries of destination are requiring Pfizer? So, hindi narinig ni Sec Bello. Ako din hindi ko narinig. Sorry, sir. Secretary Bello, you mentioned earlier na nire-request niyo rin po na Janssen COVID-19 vaccine yung ibigay for the seafarers. But how will that be possible if most of the countries of destination are requiring Pfizer? Parang ano po ba yun? Itutuloy ba din or hindi na? Kung ang ano nila, ang i-require ng destination ng ating mga seafarers ay Pfizer, then Pfizer ang ipapamimigay namin kay Secretary Bills. Pero ideally, para sa mga seafarers, mas maganda kung Johnson & Johnson para isang turok na lang. Kasi kung i-hintay pa yung second, kawawa yung ating mga seafarers. Ayun. Pero kung ang gusto ng destination, Pfizer, hindi bibigyan ni Secretary Bills ng Pfizer. So one last from my end to Mayor Isko. Mayor, just a clarification. There's this scenario daw po sa Santa Ana Elementary School where we are vaccinating A5 individuals. Hindi daw po we are vaccinating A5 po sa Santa Ana. Pero parang hindi daw po tinatanggap doon yung galing sa ibang barangay. That was your issue yesterday. Kanina daw po meron pa rin po. No. As we have said, very clear, they can always claim what they want to claim, but numbers will show. Lahat ng adjacent community doon sa neighboring barangay will have an opportunity to get vaccinated as soon as they decided. Doon sa mga area na meron tayong sites. Meron tayong movable sites. Meron tayong stationary sites. This is a movable site. Ibig sabihin, from time to time, we do vaccinate here. But regularly, do sa ating stationary sites, when we have vaccine, we just implement things. But anyway, we'll look into it, and thank you very much. But as far as our record is concerned, kagabi, 9:23 kami natapos. 9:23, most of the sites. Dapat alas 8 lang. So it only proves that walang tinatanggihan at walang tatanggihan. In fact, it will go against the policy, yakapin lahat ang kayang yakapin. Kaya nga makikita ninyo, medyo may pila sa amin dahil open policy kami. Because we wanted to vaccinate as soon as possible, to reach as many as possible, to do it efficiently as fast as possible. That's the rule and the policy given to us by IATF at ni Pangulong Duterte, as you can see him pag nagbibilin sa gabi. So we'll just try to work hand in hand with the national government. Hello, morning. Morning, sirs. Chino from GMA 7. Heard na banggit natin na there's 2.2 million doses available for Pfizer and malamang sa hindi. Tama ba intindi namin? Ito yung bibigay natin sa ating mga OFW or mga seafarers, land-based or Hindi po lahat. sea-based.
No, sir, I'm sorry, naka-allot. I mean, more or less, ito yung ibibigay natin just to be safe. Pwede silang makatanggap ng bakunang yun. Pwede silang makatanggap ng bakunang yun. Pero di ba parang hindi ba yun yung magiging parang default for them knowing that some countries, especially dun sa West, Wala tayong choice eh. Wala silang choice eh. I'm sure kung may choice sila, they will choose whatever, any vaccine that's available. Unfortunately, countries, there are some countries and some regions of the world that don't recognize some vaccines. No. Whether they will recognize those vaccines in the future, we don't know. We hope so. Now, especially now that all the vaccines that we are using here already are listed by the WHO. So, but it's not our, it's beyond our control. so ang pagbigay sa bakuna ng isang OFW ngayon ay based on the contract and the possible country kung saan siya pupunta. It's based on what is accepted in that country, in the country of destination. Okay, so follow up, sir. Yeah, the destination, di ba? Clarification, it's not a country of destination, it's the requirement of ship owners. Country of destination. Country of destination, folks. Okay. So destination talaga? Yes, country of destination. Okay. So requirement of the flag state. Yes, the flag state. So, hindi destination, flag state requirement. Okay, so that's clear. Sir, thank you. Pinag-uusapan na ngayon yung deployment, pinag-uusapan na ngayon yung OFW magpapadala, and then we are gearing up para mabigyan ng bakuna ng ating mga OFWs and seafarers. What does this say of the economy? Are we going back in terms of deployment? Back to normal na ba tayo in terms of OFW deployment? Alam naman natin, malaking portion ng ating income sa country nagmumula dito. So, compared to sa pre-pandemic level, sir, nasa na tayong level in terms of Actually, hindi naman tayo umabot sa abnormal deployment. Regular pa naman din ang ating deployment. In fact, ang daming bagong market. And I'm sure narinig nyo yung request ng Germany. They're asking for 15,000 nurses and healthcare workers. Caregivers are like in demand sa Israel. Yung mga seaman natin everywhere in the world are sought after. They are the #1 choices of all countries in the world. Ang mga Norwegians, nako, walang ginawa kundi hingiin yung ating mga Filipino seafarers. So wala tayong problema. It was never abnormal. The only time na nagkaroon tayo ng problema about deployment when itong Kingdom of Saudi Arabia nagsabi na hindi sila tatanggap ng mga deployees kung yung deployees natin ay nabakunahan ng China-made, yung Sinopharm at saka Sinovac. So, because of that, hindi tayo nakapagpadala. Pero, nagpadala tayo. Kaya lang, dadaan sila doon sa protocol na iswa-swap sila, tapos i-quarantine sila ng 10 days. So, nothing abnormal about our deployment. we are back to pre-pandemic levels in terms of income ng ating OFWs, or may hinihintay pa rin tayo? Medyo bumaba lang na ang deployment, pero walang mga difficulties. Last ano for me, Secretary Roque, and I think it also extends to Mayor Isko, kasi medyo related yung usapan natin. Tungkol sa face mask, nag-usap kayo ng Presidente tungkol sa, face shield, na pumayag na daw yung Pangulo na huwag na muna ang Magagalit kasi sa akin yung Malacanang press corps pag sumagot ako eh. Ang request nila kapag merong regular press briefing ang Malacanang press corps, if I could break it sa Malacanang press corps. So I asked for your indulgence, but nung kasi yung aking press briefing sa Malacanang press corps. Ano na lang, si Yorme na lang. Yorme, mukhang ganun yung papunta eh. Ako, I saw a tweet. I was sent a picture file of a message, and today coming in, Senator Joel Villanueva assured me that he heard it from the President. Ayan, ito din sa salangka ko. Mamaya, ibigay ko sa kanya yung microphone. Ayan, Senator, narinig ko. But anyway, what matters most at the end of the day
that is our very point. This face shield cost money. Sa atin, mukhang hindi natin nararamdaman. Pero yung ordinaryong tao, yung kumikita ng minimum wage, yung posang araw-araw, 300 yan isang buwan. Yung 300, ilang kilong bigas yan. And 110 million Filipinos every day will draw 110 million face shields. Let's do the math, no? Now, okay ako may face shield, especially last year, nung in-implement ng Malacanang, because we don't know what's going on. What we're saying is that let's submit this to the scientists. Like for example, maganda yung sinabi ni Edsel, si Dr. Edsel Salvahan. Nung sinabi ng Salvahan niya, sabi namin, ganito, sabi niya, sige po, mag-aaralan namin. So that is the point. Yung cost-benefit, kung sa tingin natin na wala naman masyadong epekto, pero sa buhay ng tao, sa kapaligiran, sa buhay ng tao, sa hirap ng buhay ngayon, sa tosgas, huwag na tayo makapagpabigat. No? Pero natutuwa ko kasi if it is true, I'm happy that the President is now reconsidering the situation. So nararamdaman mo na yung Pangulo ng Bansa may tenga sa kanyang mamamayan. And that's what, you know, in these trying times, alam mo, makapagpag-aanglan tayo, yung maibsan lang natin yung suliranin ng butaw. And I think it's one little baby step success. And I'm happy and excited. And I hope it's true. I'll wait for Secretary Roque. Siya magsasalita mamaya dito sa Wakali. Pero si Senator Joel, yes, I'm excited. Thank you. Sa Senado, pag narinig yung pangalan nyo, may karapatan ka magsalita ng sa hearing. Kaya siguro may karapatan ko akong magsalita. Kahapon o kagabi, I was there in Malacanang for the enactment of ceremonial signing of redistricting in Bulacan and other measures that we pushed. No? And the President himself, when he asked us to approach him, si Senate President Soto was there, Majority Leader Zubiri was there, Senator Bongo, myself. Tinatanong niya ho kami about the face shield. And so we made mention about what happened during the hearing, na tinanong din namin yun kung meron bang bansa. Pero wala ho isa sa amin makapagsabi kung may isang bansa na talagang yan yung patakaran, magsuot ng face shield. And the President himself said, then you don't have to wear it. No? So lahat kami nagtanggalan. Kung makikita nyo, nasa video yun, nasa gilid bago siya pumasok. Nagtanggalan ho kami lahat ng face shield. So yun yung mako-confirm ko na ako mismo ay naroon at narinig ko sa ating Pangulo. Salamat. Sir, Lawrence Ano po, Radyo Pilipinas. Sir, Kayor po. Sir, may mga complaints po na lumalabas sa social media regarding po dun sa registration ng bakuna natin. Tinatanong po nila, anong difference ng nagpa-register ka sa walk-in kung hindi rin naman pala mabibigyan? Thank you very much. The registration is for the purposes of your ease as future individual na mababakunahan, but doesn't give you a right to reserve. For the simple reason, any John, Doe, and Mary can go to Manila COVID-19 vaccine.ph, but if they don't fall under the category, which is, we are not in control of the categorization list, A1, A2, A3, A4. So, hindi ibig sabihin, nagparehistro ka noong Enero, nabakunahan ka na ngayon. Or nagparehistro ka ngayon, posible namang nabakunahan ka rin ngayon because you fall under the category list. So, yung registration is no person, this we guarantee. Whether they are foreigners, outsider, or Manilans. No person in the city of Manila will get vaccinated by the city government without passing our system.
because it is for your own good. If something happened to you, we can find you, we can locate you. Or something happened in the plant, kung saan pinoproduce yung bakuna. Remember the lot number in the vaccination passport? We can tell you. This is very important. No? Kaya yung for purposes of documentation and uniformity. Nakita niyo yung sinabi ni Secretary Bates kanina na nabakunahan ka doon sa isang kanto, tapos ngayon may trabaho ka dito sa Ermita, for example, andyan sa building, hindi mo na kailangan mag-absent sa trabaho. Bababa ka lang 2 days, punta ka dito, nyang-nyanggain ka na. Because yung parehong-pareho yung sistema. So it's a universal system. In fact, we went beyond modesty aside, modesty aside. I think all national, if not all, most of the national government offices in the city of Manila, they get inoculated by the city government. Ngayon, hindi naman sila taga Manila, but they work in Manila. 8 hours of the day, it's either they get us infected or we get them infected. But anong address? What's the address? Halimbawa, let's just say, Dole. O yan, Dole. Ang address, Intramuros. Parang may point of reference lang. O halimbawa, ang address, BSP. Ang address, BSP. Doon ba remedyo? So, rest assured that we will be more efficient and things will come. In fact, when you go today, Maurice, when you wanted, if you want to see your passport today, your passport, that is 7 steps because of privacy issue, pinoproteksyonan ka namin. Then we came up with a more stringent but more ease in acquiring it. 2 steps ka na lang, your name and mobile, and you can have your passport. And another good news for ito sa lahat na nabakunahan sa Maynila, meron kaming future good news sa inyo. Kausap namin, sayang nakamis na si Secretary Lopez, nakiusap yung mga restaurant na payagan na yung mga senior. Pero may rule, kailangan bakunado. Paano malalaman? You know, Maurice, modesty aside, this was done a year ago in plan and preparation for 2021. Things are considered and foreseen. Yung foresight. Ito ngayon, may card ka. Yung aming virtual passport anywhere in the world. Anywhere in the world. All you need is any camera of your cell phone. Mababasa, lalabas, you are vaccinated by the city of Manila. The same thing with the business, because we wanted to fuel our economy. That's the drive of the government, the national government. We in the local government try to work efficiently in line, in sync with the effort of the national government. I think this will give ease to any restaurant A, restaurant B, restaurant C na pwede pumasok yung senior kasi marami na rin kami nabakunahan na senior. Salamat sa Diyos. So we have a good problem in Manila. The good problem is there is line. Line to me is a good problem because vaccination is voluntary. So when people are falling in line, the next thing that we should do to make vaccine available and efficient yung process. And modesty aside, kanina narinig ninyo, isang bulig yung tuturukan. O nasa 300 na lang halos. Ano lang anong oras lang ngayon? 2 hours lang. So, I think what matters most to me, the same thing with TV5, they've been hunting that issue for 2 days. The same issue, the same area, that they took looking for a needle in the haystack. I'm happy for them, they have a news. But I am pretty sure about the rule. A specific rule, liberal rule, open rule, because I'll go back to you, I wanted to protect each and every one of you. I really wanted to protect you by vaccinating as many people as possible. And I'm proud of the people of Manila
na nagtsatsaga. Now, let me take this opportunity. Pasensya na kayo, may pila. Ako, ibilang ama ninyo. May pila. Tsagain na natin. But we guarantee you, when you were told to stay, you will get vaccinated. When we say, you go home, pasensya ka na because the vaccine is limited. So yan ang aming kompromiso sa inyo. Yayakapin natin ang lahat as much as possible. Thank you very much. Thank you, Mayor Isko. Thank you, Mayor Isko. We will now proceed. We will now invite our VIPs to witness the ceremonial vaccination. Vaccination to be administered by Vice Mayor Hani Lacuna, Dr. Hani Lacuna. Sinumpaang Hani Lacuna Pamana muna. Yung nga dapat tawagin natin dun. VIPs, yung mga photographer natin, please. Mal, ilaw mo, di pa kasama pa rin. Dito tayo, sa likuran. Para di pa kasama. Wash out kami nga. Ayos mo to. Smile. Wash out kami dyan sa ilaw nyo. Shout out. Wash out sa ilaw. Ilaw. May ilaw sa lubong. Nando, ilaw mo. Sa lubong ilaw natin, Bisyado. Ayan yung camera mo na. Ay, sorry mo lang dyan. Dani, nandiyan na kaya, Dani. Nandiyan na sila sa likod niya, no? Dito po kayo, sir. Yan. Oo, yung mga cameraman, nakukulot na. Yan, huwag naman natin lumapit. Dito ka na lang. Ubog ka pa rito. Yan, sekretary. Muli po maraming salamat po sa lahat po na naging bahagi po ng ating symbolic vaccination seafarers. Hindi ko muna, wala si Yorme. Dito po sa Palacio de Maynila. At sa kasalukuyan po ay nagaganap po ang ceremonial or the symbolic vaccination na pinangungunahan po ng Isa pa, ma'am. Babae, ma'am. Babae. Ito. Babae naman, babae. Ito. Salamat po sa ating immediate presidential Babae. Senator Joel Villanueva. Babae dapat. Wala lang po. Against COVID-19 surveillance season. Babae. Kanan. Secretary Ramon Lopez of PTI. Maraming salamat. And of course, our beloved Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, and Vice Mayor Dr. Yorme, silip ka, Yorme. Yorme. At saya Yorme, silip. Congratulations po sa ating lahat. At sa Manila Department, sa panguna po ng ating Executive Officer, Dr. Arnold Fox. Maraming salamat po. Okay ha. Yan ha. Ed Santos at ang lahat po ng mga Sana lang, Vice. Babae ulit. Babae ulit, Vice. Bakla naman, bakla. Babae. Babae naman, babae. Pagpalapitin niyo yung list ka.
Ali, Ali. Babae naman. Boss natin to, ito ba't natin to. Bakit to? Salamat. Ali, braso lang tayo, braso. Ate, natatakot tuloy ko ate, baba mo muna yung bag mo ate. Takot ko. Hawak ka ng kamay, hawak ka ng kamay ni Telio. Oo, kamay kay sekretary. Yarme. Ulo. Ito mo na yung ilaw, yan. Yes! Check. Ay, bakit? Okay. Tagumpay, babae. Sir, set naman daw, sir. Muli po, masasalamat po sa lahat po na naging makati po ng aming institution.